No, you can see it from there. From here. Help! Help! Hello, welcome to my channel. Today here with my dad. We show today at my daddy and my Judy, my friend. Bye-bye. Yo! So, pupunta dapat ako ng shops para bumili ng dog food tsaka ng weighing scale para sa challenge na to. Kaso, ang lakas bigla ng ulan sa labas. Dahil nga umuulan, hindi ko nalakad yung aso ko. So, sobrang active niya. So, pinagod ko muna siya para habang naglilinis ako dito sa garahe, hindi siya manggugulo. I'm gonna turn this one into a home gym. Start ko na itong i-clear up. Let's go! Ang dami pala. Ang dami nito, man. I think it's a good thing na naisip ko itong idea na to kasi at the same time, ma-organize ko din tong garage namin kasi napakagulo na. Let's go! Magawa niyo na siguro simula nang lumipat kami dito. Almost, siguro. Look at all the things we had, man. Dumami. Or less than a year, ang dami ng tagtag sa bahay. It's a good thing kasi talaga na may shed ka sa labas. Parang yung mga ibang bagay na malalaki, mga bulky items, mga lagay sa shed. I've been saying too much. This is just an excuse for me not to clean up. Oh my God, ko. Itong side naman na tayo i-clear natin. Let's go! Nakapagod pala yun. Isa pa lang, meron pa dun, no? Dalawa pa. Ang dami pa. Oh no! Yung mga tinanggal natin dito sa side na to, babalik natin dito. At dahil napagod ako doon, i-shortcut ko na lang. So, ganito na lang yung gagawin ko. 3, 2, 1. That's about it. Paano nga ba mag-mount ng mirror sa wall na safe? Kakailangan mo lang ng stud finder. So, ang purpose nito, para makita mo lang kung nasan yung mga beams saka yung electric para hindi mo tamaan yung mga electrical wires. Mura lang siya at malaking bagay talaga siya pag naglalagay ako ng mga wall mounting sa bahay. Kasi nami-make sure ko na nag-screw ako sa mismong studs or sa beam. Malaking bagay siya. Tape measure para ma-pre-drill mo yung frame ng mirror mo ng same measurements ng distance ng mga studs. Siyempre, mga screws. Habang kinakabit ko to, gumamit ako ng table kasi wala kang katulong sa paghawak niya. At yun na rin yung nagsilbing mag-level sa mirror ko. Siya na rin siguro yung desired na height ko. Kasi gusto ko lang makita yung mga body form namin habang nag-gym. Kaya importante ang mirror sa gym para makita mo kung tama ba yung form na ginagawa mo pag nag-weights. Nagbubuhat ka. Uy, bro. Hey! Nagbablog ako eh. Mag-hi ka sa vlog. Sabo. Yay!
Day 2 ng garage makeover natin. Nagpahanap pa ako kay Dayan sa marketplace ng whiteboard. At nakakita siya sa marketplace ng white glass board na mas maganda. Kaso ang bigat. Pinikap ko siya kanina. Nakuha ko lang siya for $25. Napakamura. At brand new pa kasi may sticker pa. Hi, vlog. You go here. Jeez, it's hot. Is it? Today, my dad's about to build this new playground for kids. No, it's not a playground for kids, silly. Well, it feels like it since I always go there. Yeah. It's tape. I can't take it off. Tape? What's tape? Well, I can remove it. You think so? Uh-huh. I Is it even? Does it look even now? Even Steven, yeah. Nandiyan pa rin. Mom! That's mom? Yeah, he's little. Yeah, she looks like mom. But can you write this up? I did the wrong thing. You know, may mga natira tayong offcuts na rubber mat. So instead na itapon sila kasi yung kakapal nila, oh, pwede silang maging acoustic. Para wala masyadong echo dito pag nag-film dito sa garahe. So yeah, that's what I came up with. At ngayon, ang gagawin natin ay i-reveal natin ang gym na ginawa ni Jules at titingnan natin kung gumagana nga ba ang treadmill na pinili niya na worth $50. Thank you. You're a good boy. You're such a good Thank you, boy. boy. You're such a good boy. Such a good boy. Such a good boy. Yeah, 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 yeah. Ooh, wee.